Nanay, sipag-sipag. Oh. Nay. Saan na naman galing to? Baba mo. Saan ka na naman galing? Yung mga buti-buti ka na. Ha? Wala na si Lolo German, kinuha na. Ha? Si Lolo German, kinuha na. Hindi ko mailata. Si Lolo German, kinuha na. Ha? Kinuha na si Lolo German. Kinuha na? Sino kumuha? Yung dating nag-alaga. Ha? Yung dating nag-alaga. O bakit kinuha sa iyo? Dahil nakita ka sa cellphone. Siguro, di ko alam. Kinuha na eh. Nakita? Wala ka ng jowa. Ah. Sabi ko nga, kung nakakaintindihan kami, maski ako mag-alaga eh. Maski ako mag-alaga ron. Pwede. Oo. Ba't ka galit? Kung wala lang ako iniintinding dalawang may sakit, kukunin ko, alagaan ko. Yan, meron pa isa doon, Nay. Nay, merong isa. Meron pang isa doon. Saan? Doon sa bahay. Sa bahay? Oo. Ay, may lalagaan akong dalawa eh. Idagdag ko na yan. Napaka-abnormal. Sige na. Yan nag-ano. Pasang-pasang ko kala ko sino kumuha sa likod. Ano masasabi mo kay Lolo? Ano masasabi mo kay Lolo German? Ano masasabi mo kay Lolo German? Kinuha na. German? Oo. Ano masasabi mo? Ano, ilakas mo, Jay. Ano masasabi mo kay Lolo German? Kinuha na. Kaya Lolo German, sana yung kumuha sa iyo, alagaan kang mabuti. Kung ako lang walang inalagaan na, no, pwede kitang alagaan. Kaya lang, hindi tayo nakakaintindihan eh. Kaya wag mong pababayaan nag-aalaga sa kanya. Pakiusap kung pababayaan siya, kawawa naman. Alagaan mo. Pagpapalain ka ng Panginoon sa ginagawa ninyo. Yan po Dahil yung... puro kabutihan ang ginagawa ninyo. Buti kaya hirap. Saan galing na? Saan to galing? Saan galing tong kalakal mo? Aga-aga? Saan galing tong kalakal mo? Saan galing? Ha? Saan galing yung kalakal mo? Kay Mark, nibigyan ako, nagwalis-walis ako dun. Ito. Walis-walis ka. Parang, Ito yung binigay sa'yo. pag ako binibigyan ng kalakal, pag nakita ko mo dumi, nagwawalis-walis ako, siyempre, binibigyan ako ng kalakal eh. Magwawalis ako, panunuyo. O, para lahat ibigay sa akin. Pero ang dami mo na utang kay Mark. Karton. Ang dami mo na utang kay Mark. Ang dami mo na utang kay Mark. Marami ka nang utang kay Mark. Oo. Oo. Ano pambayad ko, yung sa sweeper, Oo. 1,005, kinakas ko, nagkakabalance ako, hindi siya nagagalit. Kasi, basta nakakabayad sa kanya, pwede ulit umutang. Ganun ako eh, miski walang matirang pera, basta makabayad ka, hindi ka kainisan. Lalo ikaw, nagbibigay sa akin, baka minsan nakakainyak sa'yo, huwag kang maiinis sa akin. Dahil pag kinuha na ako ng Panginoon, Yan na. nasa tabi mo ko. Simula na naman tayo. Oo, susubaybayan kita. Yan na. At ayoko, miski may naninira sa iyo, ng mga nainggit sa iyo, babayaan mo. Sa Panginoon ka magsumbong, siya ang bahala. Pagpapalain ka ng dire-diretso. Wala ka na palang kalakal doon. Oo, Ubus na. naayos ko para malinis, para hindi ako kainisan. Saan na yung ibang kalakal mo? Wala na, ubus Para na. hindi ako kainisan, inayos ko. Yung kalakal ni nanay. Wala na, ubus na. Nabenta ko na eh. Sige na, Nay. 200. Papaliguan ko Pinabili si ng ano eh. ulam. Papaliguan ko si Tatay Salazar. Pupunta kami hospital. Alis na ako. Alis kami. Ang aking lola.